Sa Shopee, ang dami, bumili. Hey guys, it's me, Khalil, and today is my second time to do an unboxing. Ang first na kong unboxing is kato akong ring light, which is akong ginagamit karon as a field light gamit yung inhit sa akong room. So, second time na rin ako lang butang link gusto mo tanawan ang ako ang ring light na unboxing. Ito makita nyo asa, okay? Today guys, mag-unboxing tawag isang item. Saan siyang item which is ako nang ipalit sa Shopee. Ang dami, bumili sa Shopee. Kaya ko mapalit sa Shopee guys is because this is sponsored sa Shopee. I'm thinking kung mag-sponsor din siya sa Shopee, pero ano kung ganahan sa Shopee is dagang vouchers, free shipping, or hindi mo siya free shipping pero na siya 90% or 90 pesos off the shipping fee sa item na imo ang paliton. And that's why mas ganahan ko sa Shopee. Karon guys, di na ta magdugay-dugay, ato nang i-unbox ang atong item. Nagalagi sa rin siya papuok. And karon ako na ipakita sa inyo ang item na akong gipalit. Nakalag may kaubat. Ito guys, ano siya ang item. Pag ulang gito siya naabot, sa kung kaning nga pag-shoot, muna pag-abot sa item. Ito muna na ang item guys. So ito na siyang ablihan. Ito mo gamit yung gunting. So natag-abli. Okay? So wait up. A few moments later. Shang! So muna ang item guys. You can see muna ang item. Sealed siya. Okay. Indot yan ang packing. Muna akong gi-order guys is LED strips, which is ako na siyang, kung nakita ninyo ako ang gaming set is siga-siga. So ako siya dungagan og sa kuang monitor ako dungagan og siga-siga akong monitor para at least bahala di kay muna nakamahal akong bago sa nasiga-siga. Hindi to minta na mo sa nasiga-siga, di ba? So karon guys, ato na siyang ablihan ng item. Okay. Then tanawan na nyo saan ako pag-install lang. Kaya ako kabalo, lipo po kung saan ako siya asaw ibutang. Ngayon uban ginabutang sa likod sa screen din. Ngayon uban ginabutang sa table. Ngayon sa likod sa table. Dito nila gina-install ang light. Okay. Good. Waiting nyo lang. Okay. First, na siya ay ihang cable, which is mo siguro ni siya ang imong i-connect. Mo siguro ni may imong i-connect sa kuan. Mo ni imong i-connect sa sa strips. Next is ang remote. Mo ni ang remote guys. So dagan siya og color. As you can see, kung klaro ba ninyo, dagan siya og color. So RGB din yung strip lead, kaning strip LED strips. RGB din siya, dagan siya og mode. Na siya quick, slow, auto, flash, fade, jump, and I don't know sa forma names. Sa ako lang pagkatanaon niya. This is it guys. Na siya manual. So here it is, the main item nga maghahatag og panindot sa tuwang gamit. Oops. So akong ipalit is 2 meters nga lead strips, and it comes already ano siya adhesive sa iyang likod. So pwede na naman siya ready to na siya install. Ipon na lang na siya ipapilit kung asa nimo gusto ipapilit. Pwede sa sulod sa imong casing sa imong computer, kaning casing sa imong CPU, or likod sa imong monitor, or sa likod sa imong table, or ilalim sa imong table. Depende nimo kung asa imong gusto ibutang or install ang imong LED strip.
touched my skin and left your mark. You knew all the words to say, held the strings tied to my heart, pulled and pushed away. My friends don't bring. So ato na siyang ipansa guys. Kita ninyo, it's a it's a USB port. So ato na siyang ibutang. Okay. Up. Gusto niya sigo. Wait pa si kailangan pa sa remote. Wait. Yan sa remote. Wala niya sigo. A few moments later. Kulbaan ako ato eh. Pero kung kanang depikto akong gikuan nga item ba. Pero kuan ra di ay nasa plastic guys. Na plastic ang ato ang remote. So kailangan siya remove kay dili mo gana ang battery kung napa ni siya nakabutang. Nakita ninyo ato. Oops, ito siya remove guys. Na-remove na siya. So here it goes. 1, 2, 1, 2, 3, go. Ding, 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 ding. I'm sure yours don't mention me. I remember how we were before. It don't feel like memories. Why can't I get over you? Your love is a fire, still high on the fumes. I've done everything I know I can't. So guys, sumatag install sa ko ang lead sa lead light sa akong likod sa akong table. Wala na ako magipakita sa inyo guys kung akong magitaod sa akong gitaod sa akong ang inyo nakita gani may sa akong gitaod sa akong casing sa akong computer, but I'm quite kalisod ko sa akong taod. So ako na lang siyang gibutan sa table guys, and feel ako mas better siya na siya dito itaod kay murag nindot gyud siya tanawon na yan ang display sa akong computer table. And guys, ano to ako tanong video, and I hope you will give a thumbs up and subscribe and click the notification bell sa ko ang YouTube channel, and I hope magkita-kita pa sa for the next video guys. Thank you for watching. Bye. I still love